Hidilyn Diaz makes history. She wins the first ever gold medal of the Philippines in the Olympics. Oh, what could have been. Hidilyn Diaz could have been competing in the Tokyo Olympics by now, and hey, even possibly standing on the podium. Pride beaming on her face, tears in her eyes as the Lupang Hinirang is being played, the shimmering gold medal on her neck. But alas, the COVID-19 pandemic had other plans, postponing the entire Summer Games. Instead of competing for the fourth straight edition, she's been left to rue the what-ifs, to restart, to reminisce. Just a few days ago, it was the fourth anniversary of her historic silver medal win in the Rio Olympics. She was at the zenith of her career. Now her shot at a bigger history has to wait. That's the headline on tonight's Sports Page. The hottest headlines. The integral issue. Who will join the pantheon of the great? What's the outlook of the future of sports? The game changers. The history makers. Stories that make sports eternally compelling. Open the Sports Page. If we were living in normal times, you would say that we would be at the close of the Olympics already of Tokyo 2020, but COVID-19 changed all that. But tonight we have a very special guest here who shared that Olympic experience and looking forward for more. Chiki? Strong lineup of one, pero strong. Sobrang strong, of course, very special. None other than our silver medalist from the Olympics, Hidilyn Diaz, is joining us today. Hidilyn, kamusta na? Ang tagal mo nang hindi umuwi. Okay naman po. Patuloy pa rin yung training. Yes, medyo matagal nang hindi nakauwi. Oo, nasa Malaysia ka for those who have not heard, no? And tuloy-tuloy nga ang training, sabi mo. Talaga bang walang humpay ever since pumasok ang pandemic? Wala kang break? Or did you have to, take a pause muna to see how to readjust your routine, your training because of the, yung mga, syempre, sa social distancing and all of these other things that we have to worry about, the protocols? Paano na-apekto ang training mo? Syempre, nung una, bigla kasi na lockdown, di ba? Pinalis kami sa parang complex dito sa Malaysia. Medyo nanibago kami. Kasi syempre, hindi ko alam saan kami magte-training, saan kami magsistay. Sobrang yung anxiety ang taas nung time na yon. Pero good thing, nakakapustit pa rin, nakaka-training pa rin. So pero may mga time kasi nagsistrict sila. So we decided not to train for like 1 week. Pero nakaka-stress talaga na walang training. Syempre, alam mo naman, as an athlete, parang yung buhay namin, kain, training, tulog. Tapos biglang wala ng training for 7 days to 2 weeks. So parang sabi ko, paano na to? Pero buti na lang nakaka-training ako nung 7 days na yun. Pero jogging, then more on run sa parking lot that time. Tapos nakahiram kami ng barbell. Good thing na lang din, nandito yung mga coaches ko. Kung hindi, mag-give up talaga ako. Kasi talagang nakakaloka. Nakakaloka kasi syempre nandito ako sa Malaysia. Tapos, nandito na ako sa Malaysia. Tapos kung ako lang mag-isa, hindi ko talaga alam kung anong gagawin ko. Training-wise, sana anong next plan, baka mag-give up ako. So, Nako. thankful ako sa Team HD. Oo, if it's any consolation, Hidilyn, kahit mag-isa ka dyan or feeling mo kayo-kayo lang, lagi ka namin iniisip talaga, yung isang daang milyong Pilipino ay laging ikaw ang nasa isip dahil ito na nga alam namin na unang-una nabitin tayo sa Tokyo Olympics pero we're still looking forward to that happening. Hopefully next year. Ang situation mo ngayon, you're not officially qualified yet pero we are really, really very upbeat about your chances. Una-una, ang ganda ng finish mo in the last Olympics. You came in second, and I think currently you're in number 4. No? How close are you really to becoming an official Olympian for the coming Olympics? Thank you so much, ha. Kasi naalala niyo pa rin ako kahit andito ako sa Malaysia. Then, kung gaano ako kalapit na for Olympics, isang competition na lang kailangan ko. Kailangan ko na lang maglaro ng Olympic qualifying kasi nasa top 4-5 na ako. Pero kung wala yung tatlong China, nasa top 2 na ako. So parang nasa silver na ako. Pero kailangan ko pa rin talaga mag-training at pag-igihan ng training. Kasi syempre, I'm not doing this lang
alam mo yun, para lang mag-qualify for Olympics. Gusto kong manalo talaga for the Philippines. And also, I want to give more inspiration sa kababayan natin. Okay. Ako naman ang magtatanong. Lynn, nung una mong narinig na canceled or postponed yung Olympics, reaction mo at ano yung una mong gustong gawin o ano yung planning ninyo kung meron man? Ano yung reaction mo nung unang nabalitaan mo? Siyempre, nakakaiyak. Pero iniisip ko na parang 16 months na preparasyon na naman to. Paano na yung mga nasakripisyo ko, business, tapos yung school, yung family ko, yung time with friends. Paano na to? Kasi syempre, as an elite athlete, talagang focus sa isolated training. Tapos dagdag 12 months na naman. So, tapos syempre, iniisip ko rin yung funding. Syempre, additional 1 year. Yun ang iniisip ko. Ang dami kong what if. Paano pag hindi ulit nangyari? Paano pag wala ng laro? Ang dami ko nang nasakripisyo. Parang sobrang sakit. Sobrang sakit sa akin. Kasi napakahaba ng sakripisyong binigay ko sa training. Tapos bigla na lang na dahil sa pandemic, na-postpone yung Olympics. Pero nung kalauna, naintindihan ko na rin naman na kailangan talaga. Kasi di ba na-spread ng madali. Parang ang bilis ma-spread yung virus. So, kailangan talaga na ma-postpone ang laro for safety. Ang hindi alam ng marami, ang bawat athlete may timetable, no? Yung timetable mo, swak, papasok ng Olympics, no? Na-upset yun, di ba? Totoo po. Before kasi ng Olympics, dapat may isa pa akong laro. So, ayun, April sana. Tapos noon, 4 months na competition sana before Olympics. Magandang timing na sana yun. Sobrang maganda na yung picks. Pero yun nga, etong COVID, wala tayong magawa. Ito yung hindi natin control. Sobrang sakit lang, pero kailangan tanggapin as an athlete. Kailangan na mag-move forward and looking forward for Tokyo 2020 +1. Okay. Chiki? Oo, yung Hidilyn ko isipin mo kasi this is also more time for you to train kung tutuusin, di ba? Although ganun din naman sa mga kalaban mo. Can we see it that way na baka naman meron ding advantage na mas madami ka ngayong panahon para magpalakas pa? Sa akin kasi sa athlete, kailangan talaga. Kailangan kong tingnan na it is more time for me to prepare, more time for me to study kung paano ko yung strategy para manalo versus China versus other competitor. Kasi syempre, konting tulong lang yan. Konting adjustment lang sa training. Malaking tulong na yon pagdating sa strength ko, pagdating sa laro. So, ito yung mga pagsubok na ito, lalong nagpapatibay sa akin as an athlete at lalong naging makabayan. Mas lalo akong nagiging determinado sa ginagawa ko. Siyempre, alam mo, Hidilyn, nakikinig kami ni Sev sa'yo, no? Very voice of experience yung naririnig namin. Veterano ka, marami ka ng pinagdaanan, silver medalist ka na. Isipin natin yung mga bagong salta pa lang, yung mga magsisimula pa lang na mga athletes, yung ngayon pa lang pumapasok at magko-compete in a big international competition. Iba yung mindset nila eh. Tingin mo kung 10 years ago nangyari to, the old Hidilyn from 10 years back, paano kayang approach mo dito sa pagte-train in the pandemic? Siguro iisipin ko na, ayoko na nito. Sobrang malas naman, di ba? Parang yun ang isipin ko, hindi, parang napaka-unfortunate ko talaga sa buhay. Yun ang isipin ko talaga as an 10 years ago kasi naisip ko 2008 nga. So, nung time na yun, umiyak lang ako, may mga ganong bagay, tapos bigla na lang, parang pangit yan. So, yun yung nakikita ko na kung 10 years ago nangyari to. Pero buti na lang, through the years, naging mas malakas ako, naging mental tough ako as an athlete. Okay. And we'll take our first break, but there's so much more to talk about pagkasama natin ang ating Olympic silver medalist si Hidilyn Diaz. Don't go too far away. So many things. Ay, gusto ko itanong mamaya kay Hidilyn, yung online weightlifting competition, paano ba ginagawa yan? Huwag mo kayong aalis. Magpapatuloy po ang sports page. It's a whole new postseason. Catch the NBA playoffs live starting August 18, daily on NBA TV Philippines.
weekends on TV5, and Mondays and Fridays on One Sports. Preparing for next year's Tokyo Olympics just got a lot better for two of the country's bets. Hidilyn Diaz and Carlos Yulo recently received financial assistance from the MVP Sports Foundation, giving their training abroad a huge boost. The 29-year-old Olympic silver medalist got 1.5 million pesos for her gold medal quest in next year's Summer Games, although she hasn't officially qualified yet. She, however, is a virtual shoo-in as she's currently ranked number 5 in the world. She has been training in Malaysia since March after getting stranded due to the COVID-19 pandemic. The 20-year-old gymnastics dynamo, meanwhile, received 800,000 pesos. It will be used for expenses while training in Japan, including his education and lodging. He's been based there since 2016. MVP Sports Foundation President Al Panlilio said they want to make sure they give Pinoy athletes the best training possible, even during these trying times. The Philippine Sports Commission also continues to assist the two world champions in their finances. Many believe they have the biggest chance of bringing home the country's first ever gold medal in the Olympics. Bago natin pag-usapan yung pera, Sev, na-intriga ko dun sa sinabi mo before break. Meron palang competition, Hidilyn, na nangyayari online. Yes po. Oo, kwento mo naman. May And you did competition. well, ah? Oo, tell us about it. Parang nalaman kong may laro June. 1 month preparation yun. Siyempre, para sa akin, nagtatanong na rin ako eh. Medyo mahaba-haba na akong walang laro. Mga 5 months, 6 months na rin. Parang iniisip ko na rin. Pagdating sa training, parang, ano ba to? Kailangan ko bang mag-heavy? Wala naman akong larong maglalaruan. Parang wala nang patutunguhan nitong ginagawa ko. May mga ganun na time. Buti na lang may email. Email kasi itong laro eh. Magsasend lang kami ng best namin. Tapos nun, ranking kami. Pero yung medyo thrill dito, hindi ko kilala, hindi ko alam kung sino yung mga kalaban ko. So, hindi ako nag-expect na manalo ako. Naglaro ako sa 59 kilograms. Medyo mataas yun sa body weight na nilalaro ko. So, sabi ko, wala naman akong chance manalo dito. Ang gusto ko lang, alam ko, malaman ko lang kung saan ako magsastand, kung saan yung lakas ko, kung kaya ko pa bang mag-pursue sa Olympics. So, ayun, parang goal setting lang siya. Hindi ko na in-expect na manalo ako. Well, we're all very happy for the very positive results. Gold kaya ang pinanalo ni Hidilyn Diaz para sa atin. Pero ngayon, let's talk about more good news. Ito nga, we're talking about it coming out of the break. 1.5 million pesos funding coming to you for the next year, Hidilyn. Sa aming mga hindi naman nagtatrain, iniisip namin, saan ba ginagamit ang perang ito? Ano ba ang pinaggagastosan ng isang athlete who has to train abroad for a big international competition like the Olympics? Siyempre gusto ko magpasalamat sa MVP Sports Foundation, Sir Al and Sir MVP for helping us, for helping me and for the Philippines para makuha natin yung gold medal para sa Olympics. Siyempre hindi biro kasi yung 1.5 na binigay sa amin, ito yung para sa competition sana towards Olympics. So training, tapos yung competition, siyempre training, nandiyan na yung airfare ticket, allowance, dapat nandiyan na rin yung hotel, tapos yung pagkain. So, tapos pagdating din sa laro, syempre may gastos din yung sa laro, entry fee, yung the whole team. So, ayun. Sobrang thankful ako na nandiyan ang MVP Sports Foundation for helping me and the Team HD. Oo. Sev, grabe, hindi talaga natin naiisip, no, what it takes. I mean, financially din, di ba, Sev? Pero kakain din siyempre yung athletes at saka yung team ni Hidilyn doon. Hindi pwedeng, hindi naman pwedeng hindi kakain yan. Lynn, kwento mo, bakit weightlifting? Hindi usual sport na pinipili ng isang Pilipina o ng Pilipino yung weightlifting. Anong nagdala sa'yo towards weightlifting? Sa totoo lang po, nag-try na ako ng ibang sports. Kaso, na-feel ko talaga weightlifting, doon ako nagbilong.
weightlifting, doon ako naging mas magaling sa mga pinsan ko. Kasi lalaki mga pinsan ko, magaling sila sa ibang sports, basketball. Pero sa tingin ko, weightlifting talaga para sa Pilipino. Weightlifting kasi syempre yung height natin, yung muscle natin, yung katawan natin para talaga sa weightlifting. At talagang mag-excel tayo sa weightlifting. Napatunayan ko na sa Olympics, papatunayan ko pa rin ngayon sa Tokyo 2021. Hopefully na mas marami pang Pilipino na pumasok at mag-join ng weightlifting. Lalong-lalo na ngayon, nandyan lang tayo sa bahay, pwede tayong kumuha ng, kasi nag-start lang ako sa ipil-ipil. Pwede tayong kumuha ng ipil-ipil, doon tayo mag-start, technique lang. Ganun kasimple ang weightlifting, pero once na mag-start ka at na-hit mo yung mga numbers, nakaka-addict din. Hindi, siguro hindi yung term, pero nakaka-addict talaga na parang gusto mo nang every time na ma-hit mo yung personal record mo, gusto mo ulit next week mag-hit ka ulit. Pero may mga heartbreak din eh. Minsan, hindi mo na-hit, minsan masakit katawan. So yun din ang gusto ko sa weightlifting, yung proseso. Medyo mahirap. Kaya mas special sa akin ng weightlifting kasi hindi siya madali. Kailangan talagang ng hard work sa weightlifting. Ang hindi alam ng maraming tao, Hidilyn, akala nila puro buhat lang, lakas, pero pag sa clean and jerk, kahit sa snatch, may technique yan, di ba? Tapos may strategy involved, in terms of choosing which weights and how many attempts you will take in a certain weight. Anong usual strategy mo? Anong decision-making mo dyan? Sa totoo lang po, pagdating sa laro, iniiwan ko na sa coaches ko. Sila na mag-isip kasi the Team HD, sila alam nila kung ano yung style ko pagdating sa laro. Alam nila kung paano ako. So, pinagkakatiwalaan ko sila. So, pagdating sa laro, kayo na bahala kung paano yung entry, paano yung... Kasi dapat palakasan yan eh. So, dapat yung pag nauna ka, ngayon iba na yung rules. Pag nauna kang magbuhat, tapos yung kalaban mo medyo nahuli, syempre ikaw mananalo. Tapos mas mabigat yung buhat, ikaw mananalo. Meron din naman nauna ka, tapos parehas kayo, pero pag nauna ka, ikaw pa rin manalo. So, dapat talaga magaling yung coaches, kilala ka. So, swerte ako, yung mga coaches ko magaling din. Then, syempre, mental sports kasi talagang weightlifting. Pagdating mo sa platform, parang nagkakanta ka. Pagdating sa harap ng maraming tao. So, pag kinabahan ka, hindi ka makakanta. Parang ganun din sa weightlifting. Pag kinakabahan ka, hindi ka buhat. Perform. So, medyo mabigat nga lang. Kung makabuhat ka, tapos biglang, di ba, baka ma-injured. So, kailangan talaga ng preparation and training. So, thankful din ako sa mga sa Team HD kasi they're really preparing me for competition, lalong-lalo na sa Olympics. Sef, susundot ako dyan sa sinasabi ni Hidilyn na parang kanta. Actually, tatanong kita kasi hindi alam ng marami. Yung mga, kasi maingay kung minsan naririnig mo, humihiyaw, yung weightlifter, di ba? Yes. You moan, you scream. Hindi naman arte yun. Merong kinalaman yun sa pagbuhat nyo. Yes, And number 2, talk to us about timing. Timing in the sport of weightlifting. Yung parang timing na pagbuhat and why that's important. Okay. Yung pag-shout namin, it's a way parang sinapsych up namin yung sarili namin. Parang sumisigaw na, kaya yan! Gano'n. Tapos sinisigaw namin yung, ginawa mo na, prepared ka na. So parang, kasi kailangan talaga ng parang mental game nga yan. Kung hindi nga kami sisigaw, parang minsan, di ba, parang dinadala kami pababa. So kailangan ilabas namin. So, lalong-lalo na pag natatakot kami. So, kailangan ilabas talaga namin. Kasi nakakatakot talaga pagdating doon. Kahit naman siguro singer or reporter, minsan, di ba, kinakabahan talaga. So, kaming mga weightlifter, ganun din. Kinakabahan talaga kami pagdating doon, kahit sabihin na veterano. Then, sa timing, sa technique, yes, napaka-importante. Kasi biglang, pag medyo malayo ang barbell sa katawan, so meaning nun, konting layo lang, medyo nawawala na. So, kailangan talaga ng timing, tapos yung receipt, kung nauna yung paa, tapos nahuli yung kamay, so medyo minsan na-injured, minsan hindi. Pag malakas ka talaga, okay lang yun. Pero pag hindi, minsan yung likod naman ang
parang medyo naggaganon. So may mga konting ma-off ka lang sa timing. Minsan nagiging lead to no lift, tapos minsan nagkaka-injury. So importante talaga ang timing sa weightlifting. May rhythm yan no? May tempo yan Yes po. Malinis yung clean, yung snatch at saka yung clean and jerk. Yan, Lynn, nung sabi mong na-quote ka, no, that God gave you the silver medal, although God helps those who help themselves kasi nagbuhat ka no? Ano yung iniisip mo nung ikaw ay nandun sa podium, you were wearing the silver medal nung sa Rio, anong mga nasa isip mo nun? Nung time na yon, sobrang thankful lang talaga ako kay God. Kung babalikan ko yon, mas yun talaga iniisip ko na sobrang grateful ako sa kanya. Kasi nung time na yan, may injury ako sa shoulder. And ang gusto ko lang talaga nung time na yon makapag-perform, and I'm so grateful already. Kasi makapag-perform ako, alam kong bronze medal na ako. Tapos yun nga, unexpected na nanalo ako ng silver. So sobrang thankful ako kay God. Chiki, ikaw muna bago tayo mag-break. Oo, inisip ko lang ang maganda dito pag pumapasok na si Hidilyn ngayon sa kahit anong venue for competition. Medyo, 'di ba? Ilag na sila Alam na nila. In other words, you really put us on the map kumbaga dito sa sport na 'to. At saka pasalamat din kami sa iyo, Hidilyn, kasi ngayon familiar na kami dito sa sport na 'to. At sabi mo nga napaka-exciting kasi may strategy, may habulan 'yan. Kaya excited talaga kami lahat to see you again on center stage doing what you do best. Pero bago yan, marami pa kami nga alamin tungkol sa'yo, and we really also want to know what still is going on for you these days before we get to the Olympics. But before that, we're gonna take a quick break. Diyan lang po kayo. Pabalik ang Sports Page. Welcome back to Sports Page. For tonight's That's What They Said, we asked, where does Hidilyn Diaz rank among the greatest Filipino athletes? Gab Ferreira says, grabe ang fighting spirit niya. Di sumusuko, di umaatras, kaya maihahanay siya sa top athletes ng bansa natin. Who knows, baka siya ang mananalo ng unang ginto natin sa Tokyo. At Yes Moonbeam says, siya ang the GOAT ng weightlifting sa Pinas. Sabi ni Rodrigo Limpoco, she is third among ladies behind Bong Ku and Lita De La Rosa, who are both World Cup winners. Kahit si Senator Sani Angara sumali sa Sports Page, he said, Hidilyn is up there, only a handful of Olympic silver medalists. Alam mo, ang mga sinasabi talaga ng tao, we have arrived. Ikaw ba iniisip mo, Hidilyn, na parang ibang tao ka na kasi Olympic medalist ka na Do you see yourself differently, or have you since you won that silver in Tokyo? Sa totoo lang, hindi ko iniisip na parang highest or nanalo ako sa Olympics, gano'n. Kasi syempre, yung iniisip ko talaga, moving forward talaga ako for Tokyo 2020. Thank you sa lahat na nag-comment. Thank you. As an athlete, kasi kailangan, after winning Olympics, parang nasabi ko na hindi lang pala medal ang hawak ko dito, kung hindi responsibilidad din. Kasi syempre, parang nilulook up na ako ng mga kabataan. So, kailangan na maging role model din ako sa kanila. So, yun ang tinitingnan ko doon. Okay. Matanong kita tungkol dito. I'm sure nami-miss mo ang iyong mga kababayan sa Zamboanga City. Kamusta yung iyong weightlifting school doon? Alam ko, nagtayo ka ng weightlifting school doon. Yes po, nagtayo ako ng weightlifting gym doon last 2017 after winning sa Olympics. Sa ngayon, maraming batang nag-weightlifting. Kahit pamangkin ko, at the age of 8 years old, nagsistart na rin sila. So nakaka-inspire din. Kasi masabi ko na lahat nung after winning at nagawa kong ma-build yung gym, nakita ko yung mga bata na nagbubuhat din. So sabi ko, at least na-serve ko yung purpose ko after winning Olympics, na nabigyan ko na inspirasyon mga bata at nabigyan ko rin ng
ng gym para makapag-training sila. Oo, ang tatanong ko sa'yo, Sev, if I may, no? Yes, you may. Oo, gusto ko lang kasing tanungin din si Hidilyn. I hope you don't mind my bringing this up. Pero kasi in a champion, somebody like you, hindi man puro panalo yan. Alam na natin, we celebrated your win in Rio. Pero bumalik tayo sa London noong 2012 na hindi masyado magandang nangyari doon. Do you go back to those days and how do you think these defeats help you? Siguro itong mga those days na medyo mahirap lang. Mahirap yung mga days na yon. Minsan iniisip ko paano ko na nagawa yon? Paano ko na shape yung mind ko into yung winning mindset kasi syempre mga 2 weeks ko rin yon iniyakan. Parang minsan din bumabalik ako doon, mga 1 year din yung trauma. Parang pagdating ko sa laro, minsan hindi ko nagagawa ng maayos, iniisip ko paano pag hindi ko ito magawa. So, thankful ako, nangyari yun, ganun talaga. As an athlete, may mga bagay na hindi mo control eh. Yung pressure, expectation, tapos yung mga ganyang failure. Pero yung siguro, ang advice ko rin sa mga athlete, it's natural lang yan. Hindi, minsan, mag-fail ka talaga. Yung sa akin lang masakit kasi sa Olympics ang nangyari. Pero ang maganda, may natutunan ako doon at nag-move forward ako towards Rio Olympics. Hidilyn, ito bang sanang Tokyo, let's say, nanalo ka o hindi ka nanalo, sa schedule mo, last Olympics ba yun? O sa sport mo naman, yung age, hindi naman masyado malaking factor. Would you have gone beyond Tokyo? Sa totoo lang, hindi ko alam. Pero nilulook forward kong maglaro sa SEA Games. Kasi syempre 4 months preparation na lang yun. Pero sa Olympics, hindi ko alam eh. Kasi talagang, syempre gusto ko na rin magkaroon ng pamilya. Gusto ko na makagraduate, magkaroon ng degree. Gusto ko rin na magkaroon ng normal na buhay. Pero yung tanong kasi after Tokyo 2021, what's next? Yun din yung mga fear ko. Kung anong next sa akin, anong next sa career ko. Kasi syempre, iba yung career ng pagiging atleta, iba din yung normal life eh. So, kung napanood yung The Weight of the Gold, parang doon makikita nyo yung sacrifices and yung mga mental health ng mga ibang atleta. Talagang, sabi ko, nakaka-relate ako dito kasi paano na buong buhay namin, binigay namin sa Olympics for 4 years. Tapos, after that, what's next? Kung manalo ako sa Olympics ng gold, ano nang next sa akin, di ba? Parang nakakatakot. Hindi ko malaman kung maglalaro pa ulit ako 2024. Pero ang alam ko, maglalaro ako next year. So, doon muna ako. Then after that, maglo-look forward ako for 2024. Kasi syempre, tumatanda ako. Yung sakit. Kasi lumalabas na yung sakit. Madali na akong ma-injured, madali na akong mapagod. So, yun ang tinitingnan ko kung kailangan ba. Kailangan ko pa bang magsakripisyo for next 3 years. Kasi 3 years na lang. So, iniisip ko pa yun. Last question siguro, partner, bago tayo matapos. Ako na? Ikaw na. Oo. Alam mo si Hidilyn is not, she really makes known what she feels and what she thinks. Madami tayong natutunan sa'yo ngayon, pero alam natin hindi ka rin kumikimi pagdating sa hinaing mo sana na suporta na makukuha mo mula naman sa government sector. Anong gusto mong sabihin ngayon? Knowing that nandyan na rin ang suporta na binigay sa'yo ng private sector, di ba? We know that you are, that you have received a very good grant from the MVP Foundation. But anything you want to say on behalf of all the athletes of our country? Siguro, syempre gusto kong magpasalamat din sa Philippine Sports Commission, AFP kasi nasa Philippine Air Force ako. Thankful ako kasi they're supporting me. So ngayon, they're supporting me and thankful ako that ngayon na naririnig na nila, pinapakinggan na nila kung ano yung kailangan namin mga atleta. Kasi really, kung kailangan natin manalo, kung gusto natin manalo sa Olympics, kailangan din natin talaga as an athlete, kailangan namin to prepare. We cannot just win Olympics without preparing. So, ang gusto ko lang sabihin, understand us, mga atletang Pilipino,
We need your support. We need your moral support. And please include us in your prayer na sana hindi kami mag-give up despite na nasa pandemic tayo. Maraming salamat sa lahat for supporting us. Oo, Partner, we've had a great show today as usual, but extra special dahil iisa nga nasa lineup natin, pero Olympic silver medalist naman. Correct. And she is really the best spokesperson out there for all the Filipino athletes. So for all you do for our athletes and the way you make us proud, Hidilyn, maraming salamat. And please know, kahit mag-isa ka dyan, 3 lang kayo dyan sa Malaysia nagtatrain, we are all behind you, all the way. Thank you so much for the support. Okay, let's go into our last look before we say goodbye to Hidilyn. We'd like to thank also the members of the different sports organizations, the outlets and the web pages and the newspapers for including sports page in your sports conversations. Hidilyn Diaz is an interesting story of the journey of an athlete. She's gone through rough times. She's also gone through great times. But her heart is larger than the weights she carries, really. And that is enough to inspire all of us to overcome this pandemic and all the challenges that athletes face, Filipino athletes face in their competitions around the world. Thank you. Daghang salamat, maraming salamat, Hidilyn Diaz, for your story and being with us here tonight. In behalf of Chiki Roa Puna and all our friends here and our team for Sports Page, Seb Sarmenta saying thank you. We bring to a close this edition of the Sports Page.